mga kaurag, ngayong araw na to po ay nandito po tayo sa lugar na kung saan po ay tinayo yung bahay ni Ate Aileen. Dahil ngayong araw po ay lilipat na po si Ate Aileen dito sa bagong bahay niya. Nagmula po siya doon sa dati pong pinupuntahan natin doon sa gubat na ang bahay po nila ay ang bubong ayero, ang dingding ayero. So ngayon po ay gawa na po itong bahay niya at lilipat na po siya dito. Sa mga nakasunod po sa istorya nitong si Ate Aileen, ito po ay meron po siyang 5 anak. Pero ang madalas lang po natin nakikita ay yung 3 bata dahil yung 2 anak po nito ay bihira daw pong umuwi sa kanilang bahay. Dahil na rin po siguro sa sitwasyon ng pang-araw-araw na buhay nila. Yun nga po, yung bahay po nila ay nasa gubat, medyo malayo. At yung bahay po nila ay napakaliit. At ang bubong po ay yero, ang dingding din po ay yero. So ngayon po ay nabigyan po natin ng pagkakataon itong si Ate Aileen na magkaroon po ng bagong bahay sa tulong po ito ng atin pong mga sponsor. Kaya maraming salamat po sa mga sponsor po na tumulong kay Ate Aileen. So ngayon po ay papasok na po si Ate Aileen sa kanyang bahay. Pero bago po yan, magsimula po muna tayo sa ating pong prayer para po ang bahay po ni Ate Aileen ay ma-bless. So tara po, samahan niyo po kami sa pagpasok ni Ate Aileen sa kanya pong bagong bahay. Lord, sa araw na to po ay lilipat na po si Ate Aileen dito po sa kanilang bagong titirahan. Lord, ipinagdarasal ko po sa inyo at hinihiling ko po sa inyo, nagabayan niyo po sila sa pang-araw-araw po na galaw nila at ilayo niyo po sila sa anumang pong sakuna na darating sa buhay nila at pagsubok. Lord, ganon din po ang ating pong mga sponsor, patuloy niyo po silang i-bless para po marami pa po silang matulungan na tulad po ni Ate Aileen. Kayo na po ang bahala, Lord, at ibinibilin ko na po sa inyo ang nilipat po dito na pamilya po nila Ate Aileen. Nawa po ay patnubayan nyo sila at sila po ay patuloy na ma-bless. Sa panimula po ng bahay na ito, Panginoon, ay kayo na po ang magpatuloy sa anumang pong darating pa pong blessing para kay Aileen. Bigyan nyo po ng malakas sa pangangatawan at palakihin nyo po ng maayos ang mga bata po na anak ni Ate Aileen. Maraming salamat po sa pangalan po ni Jesus at ng ating pong Poong May Kapal. Amen. Yun, at sa ngayon po ay lilipat na po si Ate Aileen sa kanyang bahay. Ito po ang kanyang bahay, bagong buhay para kay Aileen. So ngayon po, ito po yung mga kapitbahay po ni Ate Aileen ngayon na nakipag-celebrate po sa paglipat ni Ate Aileen. So ngayon po ay lilipat na po si Ate Aileen. Ate Aileen, buksan mo na yung pintuan at pumasok ka na. Buksan mo na, Ate Aileen, yung pinto. Harrison, yung pinto, buksan mo, Harrison. Buksan mo na yung pinto, Harrison. Pumasok ka na. Ayan, binubuksan na ni Harrison yung pinto. Ayan, magakot ka na, Ate Aileen. Pasok mo na yung gamit mo. So ito po yung mga gamit ni Ate Aileen.
Ate Arlene, ano masasabi mo sa mga sponsors natin at sa mga tumulong sa'yo? Pasalamatan mo sila, Ate Arlene. Maraming pong salamat at pininig niyo po yung hiling ko po sa inyo na sana magkaroon kami ng sarili naming tirahan. At maraming po salamat sa mga tumulong po sa akin, sa mga biyayang pinagkaloob ninyo sa amin, lalo na po unang-una po kay God, na kung hihiwalay po ko sa Kanya, wala pong mangyayari sa buhay ko. Talaga pong lagi po kami talagang maghihirap. Maraming po salamat sa mga nagbigay po sa amin ng tulong, yung mga binigay sa amin gamit, solar, pabahay po. Sana po, gabayan po kayo ng Diyos na lumago yung pagtulong niyo sa kanila para po marami po kayo matulungan na katulad ko po. Si Father, Ate Aileen, pasalamatan mo rin si Father. Maraming po salamat kay Father sa feeding po, sa trabaho binigay po niya sa akin. Pasensya na po siya at hindi po ako nakakapunta kasi po ginagawa pa po yung bahay namin. Maraming po salamat. Bigyan po niya ako ng yero, pati po kapag. Maraming po salamat sa binigay niyo po sa akin. Malaki na po tutulong sa amin. Ayun po, nagpapasalamat po si Ate Arlene sa lahat po ng mga tumulong sa kanya at talaga naman pong kailangan talaga silang pasalamatan dahil deserve po talaga yung mga ginawa nilang tulong kay Ate Aileen. Talaga pong hindi nila pinabayaan si Ate Aileen. Simula po na makita nila itong si Ate Aileen sa unang vlog ko na talaga po naghihirap at talaga po nangangailangan po ng tulong ay agad pong tumugon yung mga taong nasa paligid niya po at pati na rin po yung mga sponsor para po tulungan si Ate Arlene. Ganun pa man po, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel ko, sa mga tulong niyo po sa channel ko. Maraming salamat po. At ganun din po sa tulong niyo po kay Ate Aileen, sa mga kaibigan ko po sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo iisa-isahin dahil marami po kayo. Yung iba po ay hindi ko po nababanggit. At maraming salamat po sa sponsor ko, sa akin pong anonymous sponsor. Maraming salamat po kay Sir Tating. Maraming salamat po at kay Ma'am Tiromi Geneseki. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po ay bigyan pa po kayo ng marami pa pong blessings para mas marami pa po tayong matulungan na mga nangangailangan po. Ako po ay instrumento lang po ng ating pong mga sponsor dahil sa ngayon po ay hindi pa po kumikita po yung YouTube ko, pero nagpapasalamat po ako dahil po sa pagtulong po na ibinibigay po ng ating pong mga sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po tayong lahat sa mga OFW po na nasa iba't ibang panig po ng bansa, ng mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.